Magandang araw po sa inyong lahat, sa mga naghahanap po ng maupahan. Dito po sa My Trivis Apartment, available po tayo ng mga room. Ayan. Dito po kami naka-locate sa may Dilan Paorito, Marcos Street. At ang pinaka-landmark po natin ay ang Edmenchis Flower Shop and Party. Ayan. Ayan, tara po, sabayan niyo ako. Ayan, nandito po tayo sa Trivis Apartment. Ito po ang apartment. Ayan, di ba ang ganda-ganda? Ayan, so halip po kayo at pasukin natin ang apartment sa loob. Kung ano po ang itsura. Ito po. Ay, wait lang! Napapakilala ko muna ang ating caretaker na si Ma'am Joanne. Ito po siya si Ma'am Joanne. Ayan, andito po tayo upang ipakita ang room sa loob. Di ba, Ma'am? Yes! Okay. I-tour mo kami, Ma'am! Let's go! Okay! Ayan! Okay, safe na safe. Pasok! Okay. Ayan. So, eto po ang kanilang loob. Ayan. Meron tayong dalawang kwarto, Ma'am, di ba? Ito ang isa. Pasok. Ayan. Ito po. Ayan. Meron na rin po siyang cabinet. Ito po. Ayan. Ito po. Kita nyo? Ayan. At syempre, meron pa po isang kwarto. Dito po, tataluan ng isa pang kwarto. Ayan. Pasok. Ganon din po. Meron din po siyang dalawang cabinet sa loob. Ito po. Ayan. Yan yung isa at ito yung pangalawa. At syempre, makikita niyo po dito, meron po tayong lagayan ng aircon. Ayan. Dito may bintana na. So, ayan. Pupunta tayo mamaya doon sa likod. Tsaka next, meron po tayong CR. Dito po siya sa gitna nakalagay. So, open! Ayan. Ayan po, kompleto. Ayan, may shower. Ayan, may toilet bowl. Yun, may lavatory. Ayan, di ba? Kita nyo, ganda-ganda. Ayan. Meron din siya saksakan. Ayan. Ayan, napakalinis. At syempre, ito po ang kanilang kitchen. Dito po nila ilalagay ang kanilang mga grocery! Ayan, o diba? Ang dami, o. Ayan, at saka dito, ayan, o. Kompleto po yan. Kompleto po. Ayan, may drawer pa. Ayan, may 3 drawer. At syempre, pupunta tayo sa my dirty kitchen. Pero parang hindi naman siya dirty kitchen kasi tingnan nyo, o, ang ganda. Ayan, may mga cabinet din po tayo. Ayan, marami pong ilalagay. Andito yung sink. At syempre, bago po dyan, meron din tayong laundry. Dito, pwede po dito. Pwede dito maglaba. Ayan, mga saksakan dyan. Meron tayong faucet dyan para sa mga washing machine. Ganon. Or lutuan. Ayan. So, eto po, sa likod. Ayan. Ayan. Safe na safe po tayo dahil may mga grills. Ipakita mo ang mga grills. Ayan. At syempre, meron din tayo smoke detector. Ayan po. Ayan, nakita nyo po. Ayan. Ipakita mo, room, bathroom, at saka room. Ito ang pinakasala po. Okay, pinakasala. Ito po ang pinaka-living room. Ayan. Pwede po dito ang TV. Ayan. Or depende po sa inyo ano ba gusto niyo gawin dito sa loob ng apartment. Okay, tayo po ay lalabas na. At syempre, ito po ang pinaka. Ang ganda. Ito. Ayan. Ito po ang parking area. Dapat po, linis mo. Di ba? Ayan. Syempre. Ito po. Ito po ang apartment. Ayan. Meron
dito. So, sa dalawang room po, pwede po maglagay ng dalawang aircon. Ayan. So, okay. Meron pa po. Halin po kayo dito. Ayan. So, dito pwede rin po kayong mag-park. Kung kayo po ay may 3 sasakyan, 4, pwede. Kasya 10. Ayan. At syempre, meron din tayo mini garden. Ayan. Ayan. Garden po ng ating caretaker. O, diba? Ayan. Meron na kayong puno. Pwede na kayong mag-party. So, meron pa po sa taas. Tara, akyat po tayo. Kung ano po yung nasa baba, yun din po ang itsura ng nasa taas. Ang pagkakaiba lang is nasa second floor kayo. So, mamili po kayo kung sa first floor or sa second floor. Ayan. Ipakita ang view. Ayan. So, sa mga gusto pong mag-rent, pumunta lang po kayo dito sa may Marcos Street, Dilan Paorido. Matatagpuan po ito dito sa may malapit sa R-Cube, at saka meron po kaming pinaka-landmark dyan. Meron po tayong logo dyan ng Edmond's Flower Shop and Party Needs. Doon, pag nakita nyo yun, pasok na kayo sa loob. Diretso po yan. Ayan, syempre po, ipopost ko po yung number po ng ating caretaker at sila po ang makikipag-usap po sa inyo. Okay? So, salamat po. Salamat. Bye! From Smyrna to Central, take left to Honeymoon Road, then take left to Effie Marcos Street, then look the Edmonds logo. You arrive at the apartment.